God bless you. Please be seated po mga kapatid. <coughs> Alam mo itong mga disciple. Lahat na sumusunod kay Almeda, tawag noon Almidan Lahat na susunod kay Apollo, Apollo Lahat na susunod kay Caesar, Caesar <laughs> Ayun nga mga kapatid eh. Praise God. <clears throat> Salamat Pastor Edwin sa napakaganda pong uh, mensahe. Adik ka pala nung una, no? Praise God. Palagay ko, adik ka pa rin hanggang ngayon, eh. <laughs> Yan ang sabi ni Paul sa 1 Corinthians 16.15 Addicted in ministry. Yan. Addicted in ministry. Praise God. Kasi, ka, yes, binanggit niya mga kapatid, I'm not ashamed of the gospel of Christ. For this is the power of God unto salvation. Passenger seat belt passengers. Parang nasa aeroplano tayo eh. Yung mga upuan niyo diyan mga kapatid, Row number one, row number two. <laughs> Praise God. Uh, thank you. Dito po tayo sa Supreme Court Hotel, mga Na <laughs> Napakaganda po. At uh, we are blessed sa lahat po ng ating mga event organizer. Pinanguluhan ni Pastor Jim Sulit. Naalala ko si Pastor Jim noong una. <sighs> Wag na lang. praise God at nandito po tayong lahat mga kapatid at buhay pa tayo praise God pero next year mayroong hindi na makarating dito mga kapatid <laughs> kaya do your best for the Lord praise God uh, huwag nating sayangin ang panahon mga kapatid lalo na kayong mga senior citizen dyan Oh, mag-relax ka na sa trabaho mo. Ibigay mo na sa anak mo yung gawain yan. oh, huwag ka na magpa-stress, lalo kang tatanda eh. oh, kaya napakaganda po habang naglilingkod tayo sa Panginoon mga kapatid. Hindi po tayo bumabata. I was born. Kailan yun, Sister Luz? <laughs> Sabi nga ng isang ano eh, pag senior citizen ka, don't worry. Huwag masyadong isipin yung mga, you don't remember this, you don't remember that, and you are discouraged. Huwag mo, do. No. Isipin mo man lang, isipin mo man lang, for so many years, ang dami nakatambak na piles doon sa utak mo. No? Computer nga, pag mag-search ka ng file, sasabihin mo, wait for a minute. Searching. E, eh, ikaw, 70 years old, oh, ta may magtanong sa iyo, kilala mo pa ba ako? E, eh, simply, ayaw natin matisod, yes. <laughs> Di ba? Pero gumagana na yung isip natin eh. Kilala mo, oh yes, how can I forget you? Pero, you <laughs> Iniisip mo mga kapatid eh, sa atin, yung mukha di natin makalimutan. Yung pangalan lang. Oo. Oh. Yun, ala mo. Ay, ikaw man ng Yawa ka. <laughs> Yun ang mga salita sa mga bulanon. <laughs> Kaya maraming salamat sa Diyos. Uh, maniwala kayo hindi, I am now 67 years old. This coming October 21. Praise God. If you will ask for my GCAS number, I can give you. <laughs> Praise God. Kaya nga sabi nila, I am the oldest executive board and I serve the longest. Kaya ingatan nila ako mga kapatid. I am the voice of yesterday. <laughs> Praise God. Kaya tayo nagpapasalamat sa Diyos. Na hanggang ngayon, kahit ang iba sa atin ay may mga sakit na. Yung ibang mga pastor, hindi na maayos maglakad. Yung iba, nawala na yung mga buhok. Yung iba, sinaw nakayo ang ulo. Mayon nga sabi ko, pwede ka nang hindi maghilmet. At huwag magalala kahit masyadong makintab yung buhok ulo mo. Uso na ngayon ang solar light. Amen. <laughs> hey, Alam niyo, minister, you have to enjoy. Ba't magka-problema ka sa simbahan, hindi naman sa iyo yan. Ayun nga. Kawawa yung church na manghihina pag wala ka. E, dependent yan eh, dependent sa iyo eh. Tinuturuan mong iglesia, mga patid, na magtiwala sa iyo ng gusto. Hmm. Let, us, let us teach them to trust God. Because in all of their problems, you cannot be there. Praise God. Only God can go and know and solve their problems. Amen. Ayoko yung mga pastor ba na gustong ma-inlove talaga yung members kanila. Huwag ka naman ganyan. No, oh, wag ganyan. Iba kasi ang motibo natin dyan eh. Oh, pag minamahal ako, ganito, ganire, eh. kahit may mga ginawa ako hindi maganda, dahil mahal nila ako. Hindi, eh, wag ganyan. Let us teach them to love the Lord above anything else. Paul said, God is coming back for a glorious church without spot without wrinkles, without blemish. Yun ang ministry ng mga pastor. Let's have a glorious church. Praise God, without spot, without wrinkles, mga kapatid. Sapagkat yun po ang sabi ni Paul, until Christ be formed in you. Pag hindi makikita sa buhay ng mga membro ang larawan sa pagkatao ni Kristo, mga kapatid, malayo pang trabaho yan. Praise God. Kasi let us be patient with members. Pag magka problema yan, yaan mo. Sabi nga ng Panginoong kay Pedro, hiningi ka ng Diablo eh. Hmm. Hindi sinabi ng Panginoong, Panginoon, huwag kang mag-alala. Hindi kita ibibigay. Ha? Huh? Hiningi ka ng Diablo. At kung may balik ka na, strengthen, strengthen your brethren. Hindi eh, natin mapigilan yung mag backslide eh. Let them go. Pastor naman, they will learn. They will learn, listen. Praise God. Kaya, yeah. sinabi ni Brother Barnell noong 1985 nang pumalit ako kay Apollo Kibuloy. Ganda na ng trabaho ko dito sa Manila. Dumating kami July, ah, August 21, 1983. Tamang-tamang binaril si Ninoy. Simula ng trabaho ng mga kapatid, travel na kami. Then one time, tumawag yung taga Mindanao, Pastor Mario, bumalik ka dito. Bakit? Okay na ako dito ah. Umalis si Apollo Kibuloy. Wala kaming nahanap dito na pwedeng pumalit. Oh, talaga? O talagang inyo lang yung kong gipaganahan. Ibumalik <laughs> e, ako doon mga kapatid, eh. Yung misis ko, nagtrabaho doon sa Polimedic Hospital. Nag-resign. Bumalik kami doon. Oh, dumating kami September. Ang membro doon, mga patid, sampo out of 600 members, sampo lang ang naiwan. Lahat ng matatanggal, dinala nila lahat. Pati bawal lang si Ar. Pati outlet, mga patid. Oo nga. Nah. Na-stress ako, na-stress si Mrs. Mahapati. Nanganak siya so wala ang panahon. Kaya yung anak namin, yung youth president natin, premature yan. <laughs> Nang lumabas, sabi ko, hindi mabuhay yung bata Parang butiki lang eh. <laughs> Pero pumasok doon si Sister Barnell. Hindi namin alam. Sabi nila lang ng nurse, may Amerikana dito, sir, na pumasok. Ano? Ayaw, ayaw namin sir eh, pero talagang gusto niyang pumasok. Binihisa namin ng uh, damit para makapasok doon. And Sister Barnell is praying for uh, our premature child. And after 3 days, sabi ng doktor, pwede na kayong lumabas. Normal na ang bata. Amen. Kaya sabi ni Brother Marnel, what? Why are you very skinny? Brother Mario. Sabi, sir, daming problema, sir. Minsan, dumadaan yung masakop ni Kibuloy. Eh. Yung mga bas ni at sisigawan kami, pakaw, pakaw. Ay, kung ano sa Tagalog yung pakaw. Yung ano ng mais, yung corn cob, ba Yung dinidikita ng mais. Ayun. Oh, grabe mga patid. At ang sabi ni Brother Barnel, at doon ako na, doon ako naka, naka, natuto. Sabi niya, forget the problem of the church. It's not your problem. Learn to trust God. Biro mo yan mga patid, pag may nagkasakit, sinaniban ng samang espirito, fasting agad, Oh, Tapos sinabi na naman ng member, Pastor, ayos na yung sinaniban ng samang espiritu. Ay, salamat. Makabreak ako ng fasting. Ay God. Kumakain ako ng lugaw. May dumating, Pastor, mayroon na namang sinaniban. <laughs> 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 Hindi po nga naubos yung lugaw, mga batide. Inisip ko kasi na ako lang talaga ang pwedeng mag para yun. Kaya doon, wala nang hinto yung sinanipan. <laughs> ang sabi ko, it's time to let go of myself. Praise God. Kaya kahit sa daming pagsubok ng buhay, mga patid, blame nobody. Yun lang talaga ang palaging na nasa isip ko, mga patid. Kahit daming problema, blame no one. As what I have said, you are under God's pressing sin. Pinaprocess tayong lahat, mga kapatid. Yung sinasabi ko, Jesus Christ became Savior. Pero, pinaprocess siya, mga kapatid. Eh. Kailangan mapunta siya sa cross at kailangan mayroong magtaksil sa kanya. It's part of the process. Oh, Kaya huwag kayong masaktan pag mayroong mga taong nagtataksil sa iyo. Maganda yan kaysa ikaw magtataksil. <laughs> Di ba? Ano yan? It's part of the process eh. You cannot be a minister pag walang nagtataksil sa iyo. Karamihan yan, mga worker eh. Yung mga worker natin, pag hindi mo maalam, mga kapatid. Oh, pastor, ako sa Davao City, hindi ko alam, mga kapatid. Sabi niya, pastor, gusto ko ng ano, mag-pioneer. Sabi ko, sinabihan kita eh. One year ka lang dito. Ang sabi ko lahat ng Bible School graduate, one, will, one, will, uh, one year lang kayo sa akin. Umalis na ka kayo pagkatapos niyan. Kasi maniwala kayo hindi, yung Bible school student, pag nakaupo yan sa tagal ng panahon, hindi nakapag-preach. Sabihin na, mas magaling pa ako dyan. Di ba, ganoon naman yan. Lalo ng pagmatanda na yung pastor. Mas marami ang ubo kaysa minsahe. <laughs> May may yung isang yung people ko, graduate ng Bible school, sabi ko kay John Lacuna, John, one year ka lang dito ha. Tapos niya malis ka na. Tutulungan kita. Nag-start yan ng gawain. Ngayon, napakaganda po ng gawain. Kaya yung church, mga patid, pag may nakita kayong mga taong magpagamit sa Diyos, i-release mo na yan. Kasi mag manggugulo lang yan sa lobby. magugulo yan. Oo. Yung nakita mo, mga patid, na talagang may potential, pagkatapos, ginagamit mo lang doon sa church, alam mo naman, may tawag ng Diyos yan eh. Pag hindi mo, mga di ano, pag hindi mo i-release yan, mga magkudita yan. Nah. Hmm. Kaya isang bagay na napakada, binanggit ni Pastor Rosary, no revival. Praise God. Pag tayo proud, hambugero ba? Nature man natin yan, oy. Praise God, hanggang ngayon, hambugero pa rin tayo. Alam niyo mga patid, huwag kayong magsalita na ikaw ngayon ay banal na banal. Nako, banal ka lang kasi nandiyan pa banal na spirito. Pero yung lahat na mga kalukuhang ginawa mo nung una na wala kapas panginoon, pangino, nandiyan sa utak mo yan eh. Hindi nadidilit yan. Kung magnanakaw ka nung una, Babalik yan, mga patid. Pag mag-tax, ka. Kaya nga tawag sa atin backslide. Bakit? Binalikan mo yung dating ugali mo. Di ba? O para ba yung sanga na yan ng uh, last ay unti-unti uh, unti pong yumayabong mga kapatid? Praise God. Kaya pasalamat tayo Diyos sa UPC. Inalagaan tayong mga ministro. Prime may ministerial meeting pa, may section, may district conference, may general conference. Inalagaan talaga tayo dito, mga kapatid. Praise God. May mga leader din tayo. May mga leader tayo, mga kapatid, na mabait at mayroon din di maganda. <laughs> eh Ganyan naman talaga eh. Hindi perfect lahat dito. May mga tao rin dito leader na ugaling demonyo din, mga kapatid. Di ba ugaling demonyo yan? Yung, pre, yung pastor, pinitis yun yan. Yeah, pumunta ka doon. Ang sabi yung pastor, eh, yeah, talagang ayaw na nila sa iyo. Kaya kayong sandi, hindi ka na mag -preach. Yung anak ko ang mag ha? You are not there to assess the minister in problem. Kaya po nga presbyter, i-assess natin yan. Praise God. Huwag na yung kakampi doon sa kabilang. Hindi naman yun ang butar para sa iyo eh. Alagaan natin yung mga minister. Kung nagkasala man, ayusin natin. Na kung maalis man siya, at least maalis siya na maganda po. At minister naman nagmakasala, huwag naman kayong paisog-isog. Kung talagang nagkasala kayo mga patid, mingi kayo ng tawad. Idadaan pa tayo ng trial committee, ano ba naman yan? Praise God. Kung alam mong kasalanan ang ginagawa mo, kahit para may trial committee dyan, mga kapatid, ang importante, alam mo yung sarili mo. Pag alam mo na mali ang ginagawa mo, dapat magsisi ka, magpakumbaba ka. Sabi ng Panginoon, Adan, asan ka? Dito kami, Panginoon, nagtatago. Eh maganda si Adan, nagtatago, sinasagot ang tanong ng Panginoon. <laughs> oh? No? Alam mo, ang Diyos palagi naghahanap yan. Eh. Since time, memorial mga patid. Where are you, Adam? Di ba, binanggit kanina, for the son of man is come to seek and to save that which was lost. Oh, kaya nga, binanggit ni Pastor Numer na si Bartimius umakyat sa kahoy. Matanda ka na talaga. si <laughs> Sakiyo yun, Onoy. Praise God. <laughs> eh, sabi na, Adan, saan ka? Ba't kayo nagtatago? Ang babae kasi, you oh, sabi ng Panginoon, sige, lumabas ka. Alam mo yung mga taong nagkasala, at kinausap pa rin ng Diyos. Ang sabi ng Panginoon, lumabas kayo at lumabas nga sila. Ang problema, nagbihi sila ng dahon ng badyang. <laughs> Yung gabi ng lalapad ng dahon tapos makate. <laughs> oh. Ayun. Lumabas sila mga kapatid. Kasi alam nila na pag sila, nagkasala sila. Kaya nga sabi ni David, hindi niya ginawa ang ayon sa ating kasalanan. Sapagkat na ala-alan niya na tayo'y mga abug lamang. Abog. O, alabog lamang. Lumbaba si Adan. Edin. Sabi ng Panginoon, o, ano bang may kasalanan dito Adan? Una niyang ino kinausap si Adan. Kasi deception yun mga kapatid, di ba? Pag ang tao ay madisip, walang dipinsa yan, bagsak lahat. Once you are deceived, mga kapatid, you don't protect yourself. You give yourself voluntarily. Iwalang e digmaan eh, bago nakuha ni Satanas ang paghari ng mundo. Walang gerang nangyayari. It's just deception. Deception lang. Maraming nga kasi mga dalagang nabuntis. Deception yan eh. Akala ko binata ka. Akala ko Puro ka na lang akala. Deception. Maraming napiki na pupunta sa ibang bansa. Bininta yung basakan, yung taniman, mga hayop, mga, mga kambing, baboy, mga sigbin, ano-ano yung binibinta. <laughs> Magkapira lang 300,000 placement fee. Nilagay sa pitaka mga patid. E eh, alam naman yung babae pag sa pitaka nilagay sa dalim ng bra. Oo. Binigay sa ahensya. Oo. Yung pala yung napiki. Walang baril na ginamit. Bigay mong money mo 300,000. Siya ang nagbigay. Because he was the Kaya itong mga po, sabi ni po, sabi ng Pang sabi ng Biblia, what will be the sign of your coming and of the end of the world? Ang sabi ng Panginoon, be not the same. Number one talaga yan, be not the Kasi maraming deceiver sa ating panahon. Praise God. Sambang verse natin, hindi ko payat na. <laughs> Bawal sa homiletics, mangaral pag walang text eh. Acts 28, verse 30 to 31. And Paul dwelt two whole years in his own hired house and received all that came in unto him, preaching the kingdom of God and teaching those things which concern the Lord Jesus Christ with all confidence, no man forbidding Him. Parang ano eh? Parang, uh, anong tawag niyan? Parang, parang putol ba? Parang may karugtong pa? Uh, bitin. Parang bitin eh. Uh, with all confidence, no man forbidding Him. Kaya I would like to speak on the topic Acts chapter 29. Huh? Acts chapter 29. The Acts of UPC Philippines. <laughs> Kasi tayo ang continue yun eh. Tinutuloy natin ang gawain ng mga apostoles. We believe in on one God, We were baptized in Jesus' name. We have received the Holy Ghost. We are living a holy life. We are preaching the gospel unto all creatures, and we are steward of God's blessings and everything, maapatid. Praise God. Kaya sa ating panahon, kagayis binanggit ni Pastor Rosary, fried ito talaga ang hahadlang sa revival. O oh, kahit sa ating puso, mga pati. Tandaan nyo, ang kasalanan ni Satanas ay hindi po nag-immoral. Palagay ko, may wala man sigurong babae maganda na nakaklibids doon sa langit, mga pati. <laughs> wala sigurong nakabikini doon na... <laughs> siya... At si, si Satanas ay na-immoral. At lalong higit, hindi naman tungkol sa pera. Anuhin niyo yung pera sa langit. Wala namang shopping mall doon. Walang Jollibee. Walang Chowking. Oh. Ang sa kanya lang ay pride. Yung pagnanasa na mas hihigitan pa niya ang Diyos. I want to lift up my throne above the throne of God pride, mga kapatid. At alam mo bakit si Satanas ay hindi napapatawad? Dahil ang taong proud, hindi marunong magsisiyan. Hindi marunong magpakumbaba yan, mga kapatid. Diba? Praise God. Naranasan nyo yan kasi may mga pride tayo eh. Yun ang kalaban ng Diyos. Yung pride, mga kapatid. Kasi it is as the sin of the deepest. Kahit eh, kinawag ng Diyos si Adan at saka si ibalik kayo rito. Oo. Adan, ba't ka kumain? Sabi naman ni Adan, ito kasi babae, binigay mo eh. Oo. Alam mo, they were the same. Hindi naman sila gutom. Ba't sila kumakain sa pinagbabawal? Sabi ng Panginoon, makakain yung lahat dito. Pero yung sa gitna, Huwag niyong kainin yan. Di ba? Kaya simula pa nung una, may mga bagay na na sinisipirit ng Panginoon para sa Kanya. Kaya yung tights natin, mga padid, kainin mo yung nobinta, pero ang ikapu, huwag mo. Oh. Praise God. That is holy. Praise God. May Holy Spirit, may Holy Bible, may Holy people. May Holy tithes din eh. The tithe is holy unto the Lord. Praise God, tayo, membro tayo ng UPC Philippines. Kaya mag-report din tayo, padala ng ating ministerial tithes. Kasi yung mga membro sa church, mga patid, nagbibigay ng ikapo sa atin yan. Binuhay niya ang ministry natin, binuhay din nila ang ministry ng church. Pag nagbigay din tayo para sa UPC Headquarters, binuhay natin ang ating UPC Philippines at magkaroon ng blessing. Kaya nga, may bago na tayong Headquarters Office ng UPC Philippines doon sa Balitid Drive. Narinig ko, may elevator na daw eh. Totoo yun? O may elevator daw, tapos may salamin? Wow! Alam talaga nilang marami ng matanda, mga kapatid eh. Wow. <laughs> oh. praise God. Kaya sabi doon kay iba, ito kasi ang demonyo eh. Tandaan nyo, no resistance talaga. Kaya sabi po ni Paul, mga kapatid, mag-ingat din tayo. Kasi among ourselves, may mga taong tumayo upang mangaral ng ibang mga pangangaral. Kaya nga, district board, dapat maingat tayo. Pag nabalitaan na ito, may mga pastor na marami ng mga tito, tinuturo na walas Biblia, mga kapatid, hulihin nyo na. <laughs> Kasi they are no blessing, mga kapatid. Matakdan ng mga, anong matakdan sa Tagalog? Mahawaan na yung mga members dyan. I was baptized September 6, 1974, alas 5 ng hapon sa Tibulaw, River, Mangalkal, Carmen, de Norte. I received the Holy Ghost first before I was baptized. Dinala ako ng father ko. We walked for almost two hours. Alam niyo, maganda talaga yung church sa magkaroon kayo ng philosophy. Tatlong churches yon mga kapatid, nagtitipon-tipon. Praise God. Ang nangaral doon si Pastor Luis ng Kulos. Buhay pa siya ngayon. Pastor Luis. After preaching niya mga kapatid, sabi niya, yung gustong tumanggap ng Espiritu Santo at bautismo sa pangalan ni Jesus, lumapit kayo sa altar. Mga kapatid, may mga pastor na ngayon, no? walang mga altar. Huh? sumabay yata sa usong ng Trinitarian eh, palagi ka kasi ano, na, no, na magmamasid sa mga ginagawa ng Trinitarian eh. Ginagaya niyan si Austin, sino pa yung mga purpose-driven na ano, life? Requiring. May mga gandang bagay naman dyan, pero yung iba talagang, ano na, obsessed na masyado, mga patide. Sabi ni Pastor, lumapit kayo dito sa altar. Yung altar pa naman, hindi pa simintado. Sabi ng Papa ko, Mar, Dool ta di tudong. Ah, gidudong pa ko. Sabi ko, bakit pa? No, mag-pray tayo doon. O mga patid, nag-praise sa sa akin. Nilihans niya ako. O, tinitingnan ko yung mga ko. Praise God. Katagalan, medyo uminit yung katawan ko. I began to speak in tongues. And then I heard Pastor Dancolos, This man, will become a preacher. Praise God. This man will become a preacher. Kaya pang manglupay pay ako, pag makita ko lang si Pastor Ranculos, magkaroon uh, uh, magkaroon na naman ako ng init sa paglilingkod sa Diyos. Praise God. Sabi ko kay Papa, Papa, may sinasabi yung mga ngarala. Sabi niya, Oh yes, sabi niya, ma-preacher ka raw. Sabi ko, ano yung preacher? God. Kaya doon po nagsimula mga kapatid hanggang sa nagpatuloy. Bumalik tayo kay Adan at saka ni Iba. <laughs> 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 Hindi ako matanda, no? <laughs> <laughs> uh, yung mga tao na lumapit sa Panginoon with their own righteousness, pag dahon lang ang sinusuot mo, natutuyo din yan. Papalitan ulit ng bago. Okay. Kaya ang sabi ng Panginoon, bibihisan ko kayo. Sa panit, sa karnero, ano yun? Huh? Balat ng tupa. Dumalo yung dugo. And it is a promise that there will be a redemption. Sinuutan ng Diyos, mga patid, sabi ng Panginoon, Adan, dahil nakinig ka sa asawa mo, huwag tayo makinig minsan sa asawa. <laughs> Because you listen to your wife. Kaya kay Sister Luz, may panahon ayaw ko makinig sa kanya. Oh, kasi itong mga babae influence mga patide. Dad, oh, ano? Mag-preach ka bukas, di ba? Oh, yes. Yung babae, badad, yung nakapula, badatan mo mga ng gusto. <laughs> May demonyo kasi yun eh. <laughs> <laughs> di ba? Oh, praise God. Pero I can't live without Sister Luz. forty years na kami sa aming marriage, mga kapatid. Sa fire wedding, 45. Ayun, nag-47 na kami, mga kapatid. Masaya naman akong kasama siya. At aminin mo, Sister Luz, na in love ka sa akin, di ba? <laughs> Raise your hand. <laughs> itaas, iyon. Kailangan itaas. Mawalang offering na ito <laughs> oh. Sa tagal ng panahon ng aming pagsama, 47 years, in love sa akin talaga yan. At ako rin, na na mga patid. <laughs> Alam niyo mga misis natin, siya lang ang nakakaalam sa lahat ng sikrito mo. Kaya, ayusin yung buhay mo, mga patid. <laughs> Praise God. Ay, sa ministry, ayaw mo na yung problema sa church. Basta maganda ang relasyon sa misis. Praise God. Yung misis ko, binibigyan ko ng pira yan, mga Eh. Kayo nagbibigay din? Sila ang dahilan. Bakit tayo nag nagtrabaho? Sila ang ating inspirasyon. Praise God na magkapira tayo. Sino bang tatanggap niyan kung wala si Mrs? <laughs> Karangalan nating mga lalaki na makapagbigay tayo ng pera sa Mrs natin. Ang sarap ng smile! Ang sarap ng luto! <laughs> Praise God! At ako'y masaya sa misis ko pag may pera. Sunod-sunod yung mga online. <laughs> <laughs> God. Ay, yung ang pal palagi sinasabi ko, mga patide. God is so concerned with the family. He saved the family of Noah. He saved the family of Lot and he will save his family the church. Mm. Oh, kaya sa lahat ng mga mister na nagmamahal sa kanilang asawa hanggang ngayon taas daw ng kamay. Wow. Ay salamat na napilitan yung iba. yung si Sister Luz, palagi kong pinupuri yan, mga kapatid. Sinabihan kong, you're still adorable. <laughs> Praise God. Maganda ka pa You're so beautiful. <laughs> Kahit ang sinungaling. <laughs> Hayaan mo na lang. <laughs> Praise God. Mga kapatid, ang pinakakilang bagay na dapat nating maganpanan uh, mag that when will die the church will remain as it is. Praise God. Can we expect on the year 2020 or 2050 the United Pentecostal Church is still the kind of United Pentecostal Church we have today. On the year 2050, wala bang magbago sa doktrina ng United Pentecostal Church? Wala bang magbago sa kabanalan na tinuturo ng United Pentecostal Church? Wala bang pagbabago sa revival na ating iniwan sa ating generation? And as leaders sa ating organization o or sa local church, it's time for us That the church will be preserved even until the time na hindi na po tayo magpapastor mga kapatid. Na ang hudiyo, they were in Egypt for 400 years. But they never lost their identity. Hindi sila nilunok mga kapatid ng mga Egyptian cultures at costumes. Hindi sila nagiging mistiso na Egyptian na natili silang mga Hudyo, a believer of one God, a worshiper of Jehovah, na natili sila bilang mga anak ng Diyos. Can we promise before God? As leaders of the church, we have that divine wish, mga kapatid, prayer, na on the year 2050, The United Pentecostal Church still remain a oneness organization. He still remain baptizing in Jesus' name. He still remain on the receiving the Holy Ghost. Nanatili sa kabanalan at nanatiling masigasig at mainit sa Panginoon. <laughs> Hindi natin hawak talaga ang church. Perilous days shall come, sabi ni Paul. No on the last days perilous times shall come. Si kan Timothy chapter 3 at yan. Verse 1. The last days perilous days shall come. Bakit mga patid? For men become lovers of themselves. Disobedient to parents. Rebellious. Yun ang itsura ng ating Panahon. Akali, akala ko, perilousness, puputok ang bulkan, magkaroon ng tsunami. Hindi pala eh, ugali ng mga tao yan. Sa membro natin sa so church, may mga tao ang ugali ay ganyan. Ang sabi naman ni Paul, there are people who uh, who keep on learning, but they have never come to the knowledge of truth. Itong panahon ngayon mga patid, hirap na daming mga problema natin, rebellious, tapos yun, binanggit kanina, mga negative effect sa mga lahat ng mga mga gadget natin. Sabi ng isang lalaki, Mami, may pa ako maghinga. Tumawag ka sa 911. Sabi ng missis, Asan ang cellphone mo? Andiyan. Ano ang password? Miracle. Nawala na yung sakit. milagro talaga. <laughs> praise God. Kaya patuloy tayo, sabi ni Paul, uh, ang sabi niya sa 2 Timothy chapter 4, kadugtong kasi yan eh. Ang sabi niya, the, uh, shall judge the quick and the dead? Ang sabi niya, kahit ganito ang itsura ng ating kapanahunan, praise the word! Praise God! Yun lang talaga ang gawain natin mga pastor. Don't preach your opinion. Don't preach your theory. Don't preach your method. Preach the word. It is the only word of God that can change people. Ang sabi ng Biblia, nagkumukuha sila ng mga tagapangaral na nagkalot sa ilang katulong na dalungan. Pastor Jim, ano yun? Oh, nagkakamot sa mati, matak, no? Mak makati, makatintay nga. Yun, sarap. na nasubukan nyo ng kanon ng cotton buds. Eh, ah, tutulo, laway mo, sarap. <laughs> oh. Ating panahon ganda, marami tayong mga eh. Kaya sabi ko sa ating panahon, we don't need speakers. Motivational speakers, dami. They just motivate. They will never mention your sin. Oh, mga kapatid, nangihina ka ng nang lupaypay ka. Tumayo ka dahil mahal ka ng Diyos. Ayun oh, ang sinasabi palagi. Oh, kahit may kasalanan kang ginawa, kahit naglalasing ka paminsan-minsan, pero minahal ka ng Diyos, kapatid. Magpatuloy ka sa pag-inom o paglikod sa Diyos. What we need is preacher. Who will till sin as is. ko ila sa inyo, nangaral na ng impirno sa church. Mabilang na lang yun mga patid eh. Oh, kahit ano ugali mo ganito, pag hindi kayo magayos ayos impirno ka sabihin ng mga member huwag ka naman masyadong magsalita ng ganyan pastor alalahanin mo laki yung tights ko ay ganyan mga patid a preacher will preach the word he will not preach another thing he will not preach theory he will not preach mga patid kahit ano pa yan but he will hear the word of God and the word of God said preach the word Praise God. Naalala ko tuloy nung nag-interview kami ng Trinitaria na nagpa-rebaptize. Sabi namin, I'm happy na nag-rebaptize ka in the name of Jesus Christ. Sabi niya, yes, talagang hindi ko na masabi, maaayawan ng Jose. Eh. ay salamat. At isang bagay po, kaya nga ako nagapilit sa UPC. Bakit? Wala kayong telebisyon. Minsan na lang yung mga pastor mangaral against television eh. Patay na si Pastor Umpad. Oh. don't you know, televisions corrupt our generation. Eh sinusundan palagi yung baklang si Vice Versa. Oh Vice, at wala ka naman mapapala dyan ng mga spiritual thing. Sabi niya, kaya nga ako nag-appellate, Pastor. Eh. Kasi nakikita ko talaga UPC. Tindi talaga against television. <laughs> Nagduko ang tanang district board member <laughs> na kayo ko lahat, mga kapatid. <laughs> Praise God. We can preach the gospel without such thing. We can preach the gospel, mga kapatid, With the word of God. Ang sabi ng Panginoon, you shall receive. Isapa, you shall receive. Power. After that the Holy Ghost is come upon you. Yes. The thing that the church need is not from the world. Is not the wisdom of the world, nor the power of the world, nor the education of the world. What we need is a power from on high. That is the only thing that will empower the church. The wisdom from above is pure. The wisdom from the earth is sensual, devilish, carnal. Sabi nga ni David, ako ang makipag-away ni Goliath si Solomon naman. Ah, si, sino yung hari na yun? Sabi ni Saul, mga kapatid. Ano, makipaglaban ka? Yes! Bata-bata mo pa. Ah, ayaw kong mag siya. The army of the living God. Kalitan ko sa ganyan. Sabi ni Saul, isuot mo yung armas ko. Yung helmet, mga kapatid. Sobrang laki ng ulo. Ah, helmet. Tabunan yung mata niya. Yung espada din, mas matangkad pa ah, sa kanya. Tapos ang bigat ng breastplate, mga kapatid. Lumakad si David. At ang sabi niya, hindi ko ito nasanayan. Hindi ko ito nasubukan. Ang nasubukan ko lang itong sling lang. Kaya ayaw ko ito. Hubaran niyo ako sa ganitong mga armor na to. I don't need this. I don't have experience with this, but I have experience with a slingshot. Kaya kayong iba dyan, kahit ano na yung sinusuot niyo? I'm not against na magdoktor kayo. Kasi maging pasyente yun na lang ako. Kaya nga may tinatanong ako eh. Enoch walked with God... And he was not found... For God took him... And before he left... He left behind a testimony... That he praised... That he placed God... Oh... Praise God... He placed God... Huwag tayong makapag-away... Kay Diablo Gamit yung mga sandata ng mundo... Praise God... We cannot borrow... The power of the world... Because the power of the world... It is the power against the Turks. There is a power which came not from the world, but it came from heaven. Hallelujah! Behold, and sabi niya, you shall receive power! Pwede man ako mag-preach na walang power ah. I can preach without power. Ito. But if I have the microphone, I don't need to shout. I'll just whisper the word and you will hear me. Because of the amplifier. The amplifier will amplify my small voice, mga patid. Kaya sa gawain ng Diyos, may nagmamanual na lang dito. Sariling revival na lang yung iba. Nag-hire na mga Trinitarian. Kahit ka ano pangaral natin pag wala na yung prayer sa church. Association na yung church, organisasyon na yan. But let the church be church. The power that God that the church needs mga kapatid, wala sa kamay mo. Nasa langit yan. Amen. We hear the sound from heaven. Praise God. God speaks and he is above mga kapatid. Kaya malaking tulong yung mga instructions galing sa itaas. Pag sinabi ng GPS, turn right. Turn right. So, at at 300 meters, turn left. Turn left. For 500 meters, drive straight. Straight. Pagdating sa unahan mga kapatid, uh, in 300 meters you will arrive. Pag abot sa 300, you have arrived. Paglingin ko, pur talahib. <laughs> talahib, tapos taniman. Tapos didi na talaga. You have arrived. Magkamali yung GPS. Pero ang Diyos, di magkamali. Yeah! When He said, I am calling you, go and preach the gospel. I will be with you and the Lord will confirm His word with signs and wonders. Yeah. Amen. Praise God. Bumalik na tayo sa tamang landas, mga patid. Huwag magkaroon ng hybr hybrid church. Sa book of Galatians, sabi ni Paul, you have started in the spirit. Will you end it up in the flesh? Galatians chapter 3, malata yun. Nagsimula kayo sa espirito, Tatapusin niyo ba sa gawaing laman? Hindi pwedeng ma-hybrid yung church. Na patakbuhin ng spirito, tapos idagdag din natin worldliness natin, mga kapatid. Hybrid church yun, mga kapatid. Ah. The only power that will empower the church is the power of God Hallelujah. We don't need hybrid church magapatin. We need a church built with the Holy Ghost, empowered with a power from on high. Praise God. Sabi ni Joseph, pag umalis na kayo sa Egypt, alalahan ninyo ang buto ko. Namatay si Joseph, sabi niya, guwag niyo akong ilibing sa Egypt. When you go home, bring home my bones. Bago mamatay ang isang hudyo, i-transmit. Pag dadating ng Panginoon, at palayain na kayo. Huwag kalimutan ang buto ni Joseph. It's transmitted, mga patid, before, the, before mamatay ang isang tao, transmitted yan. Kaya nang sinabi ni Moises, it's time to go. And he brought with them the bone of Joseph. Ay, ganun din sa church eh. We are not bringing the bone, we are bringing the body, the body of Jesus Christ, a glorious church without blemish. Hallelujah! Yun po mga pastor ng United Pentecostal Church. Remember, praise God, you are an apostolic preacher. Praise God. You believe in one God. You were baptized in Jesus' name. You have received the Holy Ghost. And now we are waiting for the coming of the Lord. We are preaching holiness. We are preaching soul winning. <laughs> Naalala niyo sinabi ko sa una, Pastor Umpad, terrible yung mag-preach holiness. Doon ako nagsisimba ng nasa Makati ako. Sabi niya, in the midst of revival, mga patid, sabi niya, yung ayaw ng kabanalan, bukas yung pinto, magsialis kayo. Yeah. Ipalakpakad yung mga tao, walang mabalis. <laughs> yung pa hanggang ngayon, hindi ko kayo kailangan. Bukas yung pinto, magsiliparan kayo. <laughs> Wala. Ginaya ng pastor sa probinsya. Mga kapatid, kung ayaw nyo magbago ng buhay nyo, bukas yung pinto, magsilayas kayo. Biro niya, misis na lang niyang naiwan. Huwag kang magsabi ng ganyan. Kasi habang nagkaroon ng revival sa PIS, yun ang banat ni Pastor Oh, huwag kang magsalita ng ganyan pag naglupay pa yung mga membro. Di ba? Oh, walang umalis doon. Di ba, Pastor Pats, narinig mo ganong pangaral ni Pastor Umpat eh. Oh, walang magmimake up. Dumalo ko sa ha. Burol niya, mga kapatid. July ata yun. Sabi ng kapatid nating minister, pastor, hindi parang ikaw lang yata ang hindi lumapit doon. Sabi ko, sige, lapit ako. Ayun, tulog na tulog si pastor Umpan. Sabi ko, ano nang nangyayari sa Ang kakapal ng make-up mo. Mak -kakapal ang kakapal ng make-up mo kasi pag uh, St. Peter, tatanungin ka, anong gusto niyo yung makeup? Natural? Light? Heavy? Super heavy? Kaya kayo mga babaeng mahilig sa makeup, up Maghintay lang kayo. Kayo mga pastor din nga, mas tindi yung pangaral niyo sa pagmimake-up. Maghintay din kayo. Praise God. Kaya mga patid, eh, wala walang mga problema yun, di ba? Ang importante doon, ang ating spirito ay nabalik sa Panginoon. Iwan yung katawan kasi it belongs to the world, it belongs to the ground. But the spirit, ito'y babalik sa Panginoon. Anong oras ko? Napagod na ako eh. lang oh, yung persecution sa church ng Acts. Nagagather lang sa Jerusalem lahat eh. Sabi ng Panginoon, you shall be my witnesses in Judea, Samaria, and to the uttermost part of the world. Ang ganda kasi ng fellowship. Walang gutom. Nagbibinta ng mga ari-arian tapos dinala doon sa mga apostolis. Maganda ang fellowship. Kaya doon na sila nagtapok-tapok. Oh, doon na sila nagsama-sama sabi ng Diyos, ay Pablo, usigin mga, mga taong yan. Kasi yung sabi ko sa kanila, Jerusalem, Judea, Samaria, eh andun lang sila sa Jerusalem. Yung church natin, magiging Jerusalem yan. Hinahakot mo yung membro mo. Nilagay mo sa Jerusalem, local church natin. Pati yung mga membro ng kapitbahay mong pastor, nadali sa akot <laughs> oh, atun. We want the church to grow. Oh, malaki ang atindas mga kapatid. At ang lahat na yan mga kapatid, they enjoy the fellowship, kaya nga ayaw umalis eh. They enjoy the revival, they enjoy your preaching, they enjoy everything. Kaya nga, pag dumating yung problema, ang kagaya ni Paul, Saulo, mga kapatid, inusig silang lahat. Oh. Kaya yung church natin, kahit malaki, marami, pag wala kayong daughter churches, hindi kayo tumutubo. Hindi tayo dumadami. Kailangan makita yung another local church, your daughter church, mga kapatid, because it is another church that will bring another church. Laki ng attendance mo. Walang anak. Para kang mag-asawa. Mataba. Walang anak. <laughs> Hindi yan pamilya. Kaya it's time for us. Hey, Pastor Danny mo sa yak. Dito ka Pastor Dan. Oh, Pastor Danny, pinadala namin missionaryan missionary mga 1988 siguro, kabanatuan. Binisita naman yun ni Pastor Imeruel. Sabi ko nga, Pastor Imeruel, Parang wala tayong makakain dito, no? Mas si Pastor Monsayak doon sa tabi, si Josephine sa tabi, yung si Brother Narbasa sa tabi din. Amoy baboy pa, mga patid, kasi sa likuran, pigiri. Eh. Walang makain. Sabi ko, magpray tayo. Pray kami, mga patid. Tila bagang walang pag-asa, nalalago yung kabanatuan na yan. Sabi ko, Pastor Emerald, bigyan mo ng offering yan. Hindi nila nakalimutan yung offering na yan, mga patid. Kasi they feel na sila'y kasama, minahal ng mga opisyal at hindi pinabayaan. Amen? For many years, naging speaker niya ako last... Anong, ano yun? <laughs> ha? Teka, <laughs> September. Uh, August. Mm, August. Oh, uh, August yun. Last, last August lang. Priest ako. Ter, 21 daughter churches. Ah. At yung 21, mayroon pang 16 na local churches din. So umabot ng 36 local churches. Sa loob ng 36 years na pagpapastor ni Pastor Dan Monsayak. Praise God pinagpala talaga si Pastor Danny. Nakatatlong asawa na ngayon. <laughs> Praise God. Oh, kaya napaganda. Let's go back to preaching the gospel. Huwag na yung mga style-style natin. Yung mga ritual ritual Ay, tumayimik na nga kayo dyan. Pag-aralan mo lang book of everywhere to go, de preach the gospel. They the name at ang sabi ng pangit up uh, mga tao. We told you, do not preach in that name. Just preach the name of Jesus Christ. Yes. <laughs> <laughs> Nilapitan ako ng taga 12 Sabi ko, ba't dito kas Mindanao? May revelation pa siya. Bagong style sa pa akay ng kaluluwa. Wow. Ano yun? Ito, pastor. Kaibigan mo na. Sosyalan mo na. Sayaw-sayaw oh, kunti. Ganyan. Uh, Pakain-kain. May uh, pika-pika. Gano'n. Mm. Tapos, wag mo munang banggitin kasalanan nila. Huwag mo banggitin yung buhay nila. Let's just be friend. Ang ah, sabi ko, hanggang kailan yan? <laughs> hanggang kailan ka makapangaral? Uh, ito yung, uh, pastor. pastor may mga series of kami. Pagdumating hmm. Pag dumating na doon sa katapusan, doon na sila mag-decide, magpabaptize. Mga ilang series of lesson, Mabot na tayo yung sa kanya, pinabigay sa akin, 21, but 21? Kasi 7 times 3, 21. Ay, nako. Sige nga, Ah, pati, dumami talaga. Hmm. Dami. Pero ang problema, hindi siya nagturo ng hulanas kahit nasa panahon niyan mga kapatid, pero sa kanya, ni totally rejected niya ang holiness mga kapatid. Napapanahon naman niyang pagturo ng holiness ah. And you don't need to preach that to the congregation kung may gusto kang magbago. You need to talk privately. Pero sa kanila mga kapatid, ganito. Tapos makasort din sila, punta ng beach, sayo sayo doon, eh, kasama yung mga ano. Sabi ko sa kanya mga kapatid, bumalik ka nga sa Acts chapter 1 verse 8. Yun ang kailangan natin. At huwag ipagmayabang yung dumami yung church mo, dumami yung mga members mo. God is not concerned of your number. He is, he is looking for your sincerity in preaching the gospel. Praise God, mag-ayos din kayo diyan. Kung palagay niyo, okay, ah, sige. Pero huwag niyong sabihin, Old style kasi ang UPC. nako, naninira ka pa? Old oh, time ang UPC. ano old, ano old time, anong, anong, anong karaan? When you preach the name of Jesus Christ on the day of Pentecost, sabi ni Peter, save yourselves from this untoward generation, and they that gladly receive the word. They were baptized and there were about 3,000 of them. Doon ba natapos? And they continued steadfastly on the apostles' doctrine. Amen. Praise God. Huwag na tayo magba... Uh, Pastor, magpabaptize. O oh, sige. Tigumon sa nato. Tigumon. Tigumon ipunin muna natin kasi malaking gastos pag magbaptize baptize tayo. Uh, ipunin muna natin yan. Wala na yung ipun na yan, mga patid. Oh. They that gladly receive the word, they must be baptized. Oh. Nagtuturo ka, anong libel na sasabihin ng tao, magpabaptize na ako. Hindi, e, tapusin muna natin itong libel tin. Huwag oh kang kanyan. Praise God, bukas, hindi na yan magpabaptize. When God touched their heart on that day, baptize them in the name of Jesus Christ. Doon naman tayo nakilala eh. Sabi nila, itong mga wanis, walang ilang nalala, ibang nalalaman, baptize them in Jesus' name. Let's preach it. Pumunta si Philip doon sa Samaria. When he preached, mga kapatid, men and women, We're baptized in the name of Jesus Christ. Ipagpabautismo e, ba kaya yun kung hindi silang preach ng baptism? Impossible naman. Mag-preach mag ka na ang Diyos, malapit na magbabalik. kanito. E, hindi ka nagsabi ng baptism. Everywhere they preach, kasama talaga ang baptism. Praise God. Kayong mga radio announcers, huwag kayong magpapagod in your message with baptism in Jesus' name. Nabaptize na. Nilihans nila, walang nakareceive ng Holy Ghost. Sumulat si Pilipe kay John at kay Peter. May nabautismoan dito, hindi nakareceive ng Holy Ghost. Sa ministry mo, huwag mong suluhin yan. You need the ministry of other five ministry, kailangan kumplito upang may tayo at ma-perfecto ang church. Praise God, sinulatan si Pedro at si Juan. Pumunta doon. May matao dyan, tagal mo ng gitanugan. Inipon. Nagsa-church, one year na, nagbibigay ng tithes. Nangangaral ka na ng imperno, umuusok na yung pangangaral mo. Amoy, asopre na, ayaw pa rin magpabaptize. Dumating yung evangelist. Pagdating ng evangelist. Lahat na gustong mababaptize. Lumapit kay dito. Yung matagal mo nang pinapangaralan, mas una pang tumakbo. Ang ibig sabihin, ministry is not a one man band. You need somebody, you need someone to complete the fivefold ministry sa loob ng iglesia. Kaya yung mga evangelist natin, i-invite nyo yan. Kasi sa lahat ng ministry, pastor lang mayaman eh. Apostoles, walang pira yan. Kasi pioneering yan. Saint Juan, pinadala. Propeta, wala ding pira mga yan. Tipaklong lang at pulot, kinakain yan. At nasa bundok ang mga yan. Oh. Evangelist, mga kapatid. ng kaluluwa yan. Pag may bautismuhan, iiwan sa church mo. Hindi na masabihin ng evangelist, yung tayo niya pastor sa akin, na. Hindi. <laughs> Ingatan ng pastor, alagaan ng pastor. Ayun, nagbibigay na ika po. Yung teacher mo naman. Ayun, malaking tulong yan. Kaya parang ayaw sabihin sa aking mga Sunday school teacher na Sunday school teacher kayo. You are church teacher. Kasi feeling nila, ang ting nila, every Sunday lang eh. <laughs> Sunday school ako, pastor, hindi ko pwede sa midweek. <laughs> Kaya recognize natin mga teacher mga yan eh. Praise God. And we work as a team. Sa loob ng iglesia, eh, mga kapatid. When it comes to finances, may share ang assistant pastor ko. May share ang Sunday school teacher ko. Sila yung tubulong sa akin eh. Oo. Yung yung worker ko, may share din. Oo. Kasi pag i mo na 1,000 a week, may panahon kaya na walang malit ang pera. Eh talaga mapilitan ka magbigay ng 1,000 e <laughs> kung floating rate, mga kapatid, ayun. Kasama natin sa team, ang mga ganyan. Yung treasurer ko, may pira yan, mga kapatid. Ang sabi ko, every three months, pag umabot na ng 3,000 yung pira dyan, hala, sige, kayong treasurer, bukoy pera, treasurer, at treasurer, hati-hatiin nyo yan. They are part of the team. Kaya patuloy tayo sa gawain ng Panginoon. Sila po ang umaalalay sa atin, mga kapatid. Praise God. You need somebody in your ministry. You cannot do it alone. Amen. Minsan sabihin mo, I am a pastor. I'm also evangelist. I'm a teacher. Yes. You can preach. You can teach. But your calling is really a pastor. Oh. Kahit pastor ka, mangaral ka, as an evangelist, walang magpabaptize, walang napagaling. Oh. Praise God. It's time to respect somebody's ministry. Amen. Tingnan niyo mga kapatid, is Pilipin ang aral doon. Tapos sabi ng Espiritu, malis ka dito. Pumunta ka doon sa ilang. Oh, dumating siya sa ilang, walang katao-tao. Oh, kaya niyo yan, galing ka ng revival sa Samaria, dadalhin ka sa lugar na ikaw lang mag-isa. Dating niya doon, anong gagawin ko dito, Panginoon? Yung chariot na yan, pahintuin mo. Sino nakaupo dyan? Yon ang ano, treasurer ng Ethiopia. I-treasurer. E Daming sundalong naka-escort. Nasa disirto pa. Andito ka, pinadala ng Panginoon, pahituin mo. Nako, kung hindi ka restaker, mga batid, umalis ka na dyan. Pero sabi niya, sabi ng Panginoon, ayan, pahituin mo. Pag, <laughs> praise God, oh pinahinto niya. Sigurang dami ng sundalo. Bakit? Sabi ng Panginoon, umaki at katabihan mo yon. Tinabihan. Nagbasa ng Biblia. Hmm. Habang nagbabasa ng Biblia, sinabi ni Pilipe, naintindihan mo ang binasa mo? Parang insulto, no? Ang ibig sabihin, pabasa-basa ka lang yan, wala ka naintindihan. <laughs> Ay, totoo naman, marami nagbasa-basa ngayon, wala namang naintindihan, mga ganun eh. Oh. And he began to expound the scripture. At na expound niya, ito mga kapatid, anong sinabi ng Biblia? Sabi ng uh, Ethiopian mga kapatid, oh, nandun ang tubig. Who will hinder me to be baptized? I want to be baptized in the name of Jesus Christ. Mga <laughs> ah, kapatid, ganyan ang ministry. Bago ako magtapos, ang buhay ng isang pastor at maging leader, sa tingin natin, masaya. Sa tingin natin, si Pastor Mario, uh, uh, Vice President ng UPC Philippines, hmm, praise God. Ano bang pinagdaanan niyo? Mga patid, I was booted out sa confidence boot. Yung mga tao na official ng church Nagpastor ako ng kagayan uh, at pastor ako sa, sa sabi nila, Pastor, can you be our pastor? Pumunta ako mga patid. Nagkaroon ng eleksyon. I was booted. But after many months, hindi years, mayroon silang gigal ako, hindi maganda. They were accusing me of stealing money. Ayaw ko yung stealing money. Nung nag-manager ako sa headquarter, I was accused of stealing 30,000 pesos. Kinausap ni Pastor Navalio yung nagpakalat ng balita. May ebidensya ka na si Pastor Mario nagnakaw ng 30,000. Pastor, uh, hindi pastor eh. Ano lang, naiinis lang ako sa kanya. O kaya, wala pang ebidensya. Bago siya namatay, nagingi siya ng sorry sa akin. Say, sabi, sorry, Pastor Mario, ako yung nagpakalat. Hindi ano? Di ko akalain eh. Very framed, uh, close ang friendship natin. but ginawa mo yun? Ayaw ko, Pastor, basta nagagalit ako sa iyo. Sana, totoo yung 30,000, laki-laki na yun. Ayaw, <laughs> eh, mga patid, yun. Uh, so, ano ang nangyari, mga pastor? Tandaan nyo ito. Darating din ito sa buhay niyo nagkaroon ng eleksyon, confidence vote. May mga reports, ako ang hindi na-remit, three months report. Dahil nagamit namin, yun ang problema sa sasakyan na si Kanhan. Tumakbo ako, na dalawang break na lang, at the middle of the night, kinundim ko yung dalawa, kahit sinaglik. Pagdating doon, kulang yung pera ko. Pumutok na naman yung naglik na namang radiator ko, papuntang Sambuanga, mga patid gumastos din ako. Praise God. Yan, pupunta kami doon sa Davao. Pag ko na sa sakyan ko, iikot-ikot na lang yung steering wheel eh. Sabi ng pastor, uh, ah, uh, ah, pastor Mario, kung hindi kayo pinatubayan ng Panginoon, patay ka na talaga. Ang dami pa namang sigsag dito. Pagdating mo talaga dito, saka lang yung steering wheel. Umiikot-ikot na, hindi na sumasabay yung gulong. Oh, Agan pa mama, mga kapatid. Nagbayad ako. May certification si Pastor Abs na natanggap niya yung pera. Kaya yung mga kalaban ko mga kapatid, yung mga kaibigan ko, yun. Anong ginawa nila mga kapatid? Ibang isyo. Kaya nga nag-eleksyon, 37 lang sa akin, 54 yung ayaw na sa akin. Sabi ko, first time ito sa buhay ko, ang sakit naman. Praise God. Kaya nagduyan-duyan na lang ako sa itaas. Lumapit yung mga loyalista ko mga kapatid. <laughs> yun lahat mga kapatid. Miyak din ako sa pagkat ano, eh. Sabi ko naman, anong kalooban ng Diyos? Pero may isang babae, nag -proposy. Lahat na mga tao na nagbibigay ng kasakitan sa inyo, Some of them will go wither. Ma wither. Uh, hindi, yung wither, yung parang ano lang. Malalanta. Yung iba'y matutuyo at yung iba'y mamamatay. Hindi ko na tinitingnan sino yung babaeng yun, mga patid. Praise God. But it keeps ringing on my ear, mga patid, na yung ginawa lang. Oh, my mister and Mrs., mag, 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 maghiwalay na. Pastor, sa harapan mo, iwanan ko, Mrs. ko. Bakit? Anong dahilan? Kasi hindi siya bumuto, pabor sa'yo. Eh, huwag naman yung gawing malaking problema. Asis, eh, bakit di ka naman bumuto sa akin? Kasi pastor, akala ko talaga, totoo, may kabit ka eh. Kung saan, sino nagsabi? Sila yung mga nanong mo. Hindi ko alam yun ah. They do that behind my back. Pero wala alam mga kapatid, sige lang. Uh, pauwi na ako ng kagayan di uro. Sabi ko kay misis, alam mo sa mapagsubok yung mga misis talagang sakit tingnan yung luha nilang tumutulo mga kapatid. Sister oh, Luz, kang umiyak. <laughs> yun talaga, nakawa ko sa misis ko, naglalabas yung mga patid, tumutulo yung luha, parang Clorox na lang doon sa... <laughs> oh, kawawa talaga yung misis mga kapatid. No? Oh. Kaya sabi ko sa kanya na, uwi na tayo. Uwi na tayo ng kagayan oro. May church naman tayo doon. Sabi niya, wag lang. Eh, anong gawin natin dito? May tumawag na mga pastor. May isang pastor nagsasabi, Pastor, huwag kang umuwi. Baka isipin nilang natalo ka. Marami pang sasama sa iyo, Pastor. Sabi ko, sige. December 2, 2012. Mga patid, siyempre, naalis ako doon. Eh tayo naman, pag natalo tayo, malis na lang tayo. Malis na lang. Oh, I, can, I can present many reasons bakit manatili ko, pero hindi ko na ginawa yan. Binigay ko yung bank account at saka yung bank book sabi ng official natin, sabi nila, ninakaw ang pera naman. Bakit may 76,000 cold cash sa bangko? Yun nga eh. Pero hayaan mo lang, Pastor. Sabi nga, pwede ako pa kitang matulungan. Huwag na. Aalis na lang ako. Malungkot, mag ka ng gamit mo, mga patid. Tapos yung misis mo, at panay luha. Yung mga anak namin, alam natin mga pastor, mga presbyter, maawa naman kayo sa pamilya ng pastor. Tutulungan niyo. Praise God. Kating katani mga kapitbahay ng mga pastor, pag nakita natin may problema, magbigay kayo doon. Kasi 'yung may may problema ang church hindi na magbibigay karamihan niya. O oh, pupuntahan mo oh ito, 1,000 pesos. Ito naman pambili mo na sa sakong bigas, ito naman para pang groceries mo. Parang lalaban tayo pang ganun eh. Pero kung nag-aabang lang yan, ah, yan. Sino yung i papunta rito? Kasi, ah, uh, uh, ano na, may butas na yung ano, lagayan ng aquarium. Kaya dito, huwag naman ganyan. Praise God. Maging madamdamin din tayo. I want you to feel also. Ganun mga pati. Kaya na-feel ko yun. Praise God. Oh, naghanap kami ng ano. Saan tayo lilipat? Sabi ng kapatiran pastor, This coming Sunday, December 2, 2012, ang doon tayo sa isang hotel. Sabi ko, walang pira. Kami nagbala, Pastor. First service namin, ang members na sumama, umabot ng 130. I have five pastors in attendance. And I have 10 visitors, mga kapatid. Oh. Kaya, anong mga problema sa buhay? don't mention it. Huwag kang magkuha ng mga simpatiya ng iba, mga kapatid. It's your own battle. Fight your own battle, mga kapatid. Fight it good. Fight it with the Spirit of God. <sighs> Hindi pa rin nagtagal. Year 2014, ayun. May kaso naman akong inaharap. <sighs> Sexual harassment. Kasi yung babae, worker ng church. Hinalikan ko raw siya. Wow! Ang swerte niya. Niyakap ko raw siya. Wow! Ikaw, yayakapin ni Super Mario. Huwag ka. Pero hindi mo mapigilan yung mga taong gagawa ng masama sa iyo eh. Praise God. Pagpahil ng kaso mga kapatid, may na ako natanggap pinuntahan ko doon sa Hall of Justice. Ma'am, can I get a copy sa, ano, sa yung case ko? As in, ho, kayo, ito si Mr. Mario Pistanyo. Sir, kung hindi ka dumating ngayon, may contempt ka na. Ibig sabihin, tatlong bisis namin pinadalhan ka. E, pinadalan niyo? Doon sa hotel, wala doon sa bahay ko. Oo. Oh. Kaya nangyari, mga patid, oh, ito, oh. at saka, sir, may warrant of arrest ka na. Ayan no? Wow! Grabe naman. At sino yung nagpapahel Mga kaibigan kong pastor. Nang binigay ko ang desisyon ng executive board, tatanggalan sila ng license, tumanggap kagad ako ng text, CEO in court. CEO in court. Ang hirap talaga. Hindi tayo sanay. Diyan ganyan eh. Pero wala kang magawa. Nagkaroon kami ng ano, para yung pledge ba? Ha? Anong tawag doon? Arrangement? Karoon kami ng arrangement, mga kapatid. Oh, uh, guilty or not guilty? Sabi ko, not guilty. O dadaan kayo sa proseso, dadaan kayo sa magisyon. Pagharap namin sa magisyon, mga kapatid. Andun. Sabi ng, anong demand mo? Yung nagpahilang kaso, anong demand mo? Demand, mga, Diman ko na babayaran niya nagastos ko. Sabi niya, Mr. Pestanyo, are you willing to pay? Sabi ko, hindi. Lahat kami gumastos eh. Oo. Oh, kami pa kapatid. Ando na naman. Hindi makatulog. Ang sakit. Kaibigan mo pa. Kaya matuto kayo. Huwag kayong magtiwala sa lahat ng kaibigan mo. May mga demonyo ding mga yan eh. <laughs> Sabi ko, kaya pala maraming umalis sa UPC. O, oh, kasi na, nasaktan na ni matangkap-tangkap. Pag uwi ko doon, umiyak si Mrs. ng Husto. <laughs> ba't kumiyak ka? Baka, baka totoo yun. Kung <laughs> <laughs> ay nanay, ba't ka naman ganyan? <laughs> Chicken herring sa magician, Anong gusto niyo? Ah, ang gusto lang namin ay kay Mr. Pistanyo. Mag-resign siya as assistant superintendent. Oh, mag-license pa rin siya pero yung posisyon niya mag-resign siya. Sabi ko hindi pwede yan. Third arrangement. Hmm. Yung mga nating mga pastor na ayun. Sabi niya, "Sir, good morning, sir. morning." Sarap niyo sa mga <laughs> Moving, sir. Oh, yun. Bawat time, nagkaroon kami ng magician, andun yun sila. oh, Kain tayo, sir. Sige kayo lang. Ha. Mabulunan sana kayo. <laughs> Nainis na ako eh. Oh. Pangatlong bises mga patid. Ang sabi ng magician, okay, we are here for the final magician. Pag hindi tayo magka-agree, the court, that case in court will prosper. Pero kung magkaroon tayo ng amicable agreement, wala na tayong problema. Sabi ng babae, ha? Ma'am, pwede umalis kayo dito. At lahat ng mga attorney umalis kay dito. Kami lang si Pastor Mario ang maiwan dito. <laughs> oh, bakit? Ano kaya nasa isip nito? Sabi ng kanyang abogado, Are you sure? Naalis kami? Yes, ma'am. Pastor Mario lang at ako ang mayuan dito. How about the meditator? Alis din yan, ma'am. Alis din kayo. Kami lang ni Pastor Mario. Ano kayo? balak nito, ha? <laughs> Alam niyo, mga kapatid, sa written affidavit niya, nagkaroon na sila ng blunder. Kaya naisip niya. Sabi niya, niyakap ko siya, hinalikan ko siya, noong September 2011. At noong September 2011, nasa hospital ako, nagkaroon ako ng mild stroke. Nakalabas ako October 5. Five days ako sa ICU in the rapture, mga pati. Doon ako. Praise God. Kaya doon sa kanyang document, yun ang kaniyang notarized at saka ano yung, tinaas yung kamay mo. CERN statement. Oh. Isang tanong lang. Noong September 2011, hinalikan ka? Yes. Sino humalik sa iyo? Pastor Mario. Ito yung mga picture. September, nasa ICU room. September, October, nasa stroke therapy. O. Oh. Yung, yung pagka-stroke ko mga kapatid, yung balancing ko, nawala. Kasi paglalakad ako, bigla akong kaganyan eh. O. Oh. Bigla akong kakanan. O sabi ng uh, doktor sa terapi, Pastor, ito, straight na daan ha? Sa tiles ba? Straightin mo yan? Ay, ah, straight ko mga patid. Ang tagal, pag ganyan na. Sabi niya, balik ka ulit. O, oh, doon sa bahay, pinag-aralan ko yung mga patid, yung tiles. Talaga na, in-street ko. Pagbalik ko, sabi niya, pasado ka na. Isa na lang. ko ano sa, ano yun? Maglakad ka ganyan. <laughs> Ganyan. Sabi ko kahit hindi mas doktor mahirap talaga yun. Mahirap <laughs> talaga. Pero na mga sinasanay ko sarili ko. Sabi ng doktor, okay, discharge ka na dito. O, oh, patuloy pa rin yung medicine mo. Praise God. Kaya, kinausap ako ng babae. Sabi niya, Pastor, I'm sorry talaga. Hanggang ngayon, yung lahat ng kamag-anak ko, mataas pa rin ang pagrespeto sa iyo. Pastor, hindi ko na kaya. Oh, hindi ko na kaya, Pastor. Please forgive me. Sabi ko naman mga kapatid, alam mo, makinig ka. Lahat kaming mga pistanyos nagkaisa na. Nang matapos lang ito, mabubulok ka sa prisuhat. Pero sinabi naman ng abogado ko, when it come to case, Pastor, winnable ka o loser, magka-stress ka talaga. Kaya sinabi ko mga kapatid, okay. Nagkaroon kami ng amicable settlement. Praise God, gumaan yung damdamin ko mga batid. Praise God. At alam niyo ba, after two months, mayroong isa doon sa grupo namatay. Eh, mamatay naman talaga ang tao. <laughs> mamatay naman talaga. Pero it was a not natural death, mga batid. Alam mo ang taong yan? Tinawagan niya ako nung una, namatay yung father niya, naburol, mga patid. Walang kamag-anak bumisita dahil Pentecostal siya. Walang pastor doon na pumunta dahil yung kamag-anak ayaw nila. Ako lang pinapunta. Yun pa ang unang namatay. Mirisi. <laughs> <laughs> Nagsimula ng gumawa ang Diyos. Tatahimik lang tayo, mga kapatid. God will start the revenge. Gagawin niya, mga kapatid. Patay Sumunod na naman yung isa. Praise God. Ang sabi ng kanyang kamag-anak, maghingi ka ng sorry kay Pastor Mario. Kasi yung bypass operation mo, millions. At pag maglakad ka, para ka ng robot. Hindi ka na makapagsalita sinabi, sinabi ng ating nanay at ating mga ancestor na UPC kailanmang kailan wag na wag kayong makipag-away sa pastor yan ang napapala mo umiyak mga kapatid pero namatay siya oh. mayroong tatlong lumapit sa akin pastor Sorry, Pastor. Um pwede ka magbiging, mag magiging speaker namin sa aming church anniversary. <laughs> speaker ng church anniversary niyo, Pastor. Please, Pastor. Sabi ko, okay, papunta ako to. I never mention about their problems. I always mention the goodness and to trust in God. Pito yung sila. Lumapit yung isang lalaki haba ko'y kumakain, mga patid, sa isang restaurant ni Kuakalin, dumating siya eh, biglang lumuhod. Sabi ko, oh, anong problema mo? Pastor, ay, miyak talaga mga patid. Alam mo, Pastor, nag-start ako ng bagong gawain ngayon. Okay, maganda. ipag mo ako, Pastor. Sabi ko, I don't feel like praying. Baka matunglo pa kita eh. Baka masumpa pa kita. I don't feel like praying for you. Mahirap naman mga uh, hindi naman sa ano pero baka iba ang masabi ko. Sabi niya, Rasulullah, pastor? Pero sure, pinatawad mo na ako, pastor. Forget it. Oh. Last summit, lumapit yung isang babae. Pastor, di ba bawal lumuhod sa iyo? Ha? Ikaw, bakit? Hindi mo ako kilala. Ako ang anak sa isa doon. Ganun. For two years, bidridden siya. Sinabi niya namin, Tatay, kausapin mo si Pastor Mario, mangihingi ng suri. Hindi talaga siya makapagsalita. Pastor, binibidyo ko nga, Pastor. Oh, ipakita ko sa iyo. Bago na hang nagingihingi ng suri sa iyo. At lumapan, yung babae, mahab Sabi niya, Pastor, in behalf of my father, can you forgive me? Sabi ko, oh yes. I have forgiven you and your father. Sabi niya, ipag ako, pastor, now na pinatawad uh, pina, uh, mo ako, gumaan na yung damdamin ko. Kaya sabihin ko sa inyo, mga pastor, sino man tayo, lalo na sa mga asawa, mga kapatid, just keep on trusting God. Amen. Praise God. Magtiwala lang tayo sa Diyos. Praise God, yung mga taong yan, mga kapatid, hindi mo lang aasahan. They will go against you, but stay in course in serving God, mga kapatid. Gagawin ng Diyos ang bagay na hindi natin ginagawa. Silang lahat na matay, mga kapatid, pero I don't have hatred against them. Pasalamat nga ako kahit tumatakbo yung kaso ko. Hindi ako iniwan ni Pastor Eugene banyes Pastor Eugene. Praise God. Sabi yeah, 2014, niya, 2014, niyan ako dito. Sabi ko, Pastor Eugene, may problema ako. Eh. May mga kaso sa... Ay, ayaw kong maniwala niyan, sir. You will be the speaker of our couple's banquet. At ikaw rin ang magsalita sa aming Sunday service. Praise God. Binilan niya ako ng magandang jacket. Pinatuloy kami doon sa... At dito yata na hotel, mga kapatid. At talang pinaligaya kami ng Panginoon. On year 2017, nagkaroon kami ng bagong sasakyan na Almera. Ah. Sabi ko kay Sister Los, let's go around Philippines. <laughs> Kaya travel kami from Davao, mga patid. Surigao, tumawid kami ng Leyte. Dumaan kami sa San Juanico Bridge. Tumakbo kami ng Katbalugan hanggang Alin. Tumawid kami sa Matnog. Praise God, kami lang dalawa. Praise God, sulong-sulo ko siya. <laughs> Amen. Pag makarating kami sa isang lugar, o oh, huwag tayong magbiyahe gabi, maaga... Pahinga kami sa hotel, makapatid. kapatid. Umakbay kami doon. In-invite ako ni Pastor Gayo, preacher doon sa San, San, Santiago Conferences, mga kapatid. Pastor Gayo, praise God. Dumating kami doon, mga kapatid. Ang saya namin, napunta kaming Banawi, praise God. Pumunta kami sa Rice Terraces. Talagang pinasaya kami ng Panginoon. Hallelujah! Biyahe kami from Santiago, papunta kami ang Kabatuan, dumang ko kami doon sa Ruhas, hanggang sa dumating dumaan kami ng Enrili, doon kami sa Tugigaraw, nagpahinga. Praise God, tumakbo na naman kami ulit doon sa Gataran, hanggang sa dulo ng Apare. From Apare, mga pumunta kami doon sa Pagudpud, sa Burgos at sa Bangge. nag enjoy kami sa Windmills and Dami! Ang saya namin mga kapatid. Praise God. Dumating kami doon sa Lawag City kay Pastor Kas, uh, Amo, uh, wala siya doon eh. Doon kami dumiritso sa Medina, sa Dingras. Ang sarap ng tupig doon sa Sarat mga kapatid. Yung kami, punta kami doon sa Batak, punta kami doon mga kapatid. nag -e enjoy talaga kami. Ang sabi ng Panginoon, I want you to enjoy after all the storms in your life. Hallelujah. Ay, pumunta kami doon sa Alaminos. ayun pastor ng Alaminos. Yun, yun, oh, praise God. nag -induy kami doon, mga kapatid. Pumunta kami sa hotel. Sabi ko, babayaran na namin ang bill namin kasi alis na kami. Sabi niya, sir, bayad na. Yung mga pastor natin sa Alaminos, sa Lingayen binayaran ng mga kapatid. Sabi ko kay Sister Luz, may budget na yung 2005. I-hire natin yung bangka. Iikot tayo sa 100 island. Tayo lang dalawa. <laughs> Isabi naman ng misis, kastos naman ko. Hindi na tayo makabalik dito. Let's grab the moment. Praise God. Kaya iniikot-ikot namin mga kapatid. Mula doon, nagbiyay na naman kami. Papuntas La Union. Praise God! Dumaan kami sa digilihan. Dumating kami ulit sa Bagyo, Pinatuloy kami sa City Lights Hotel ni Pastor Eugene. Ang bait talaga ni Pastor Eugene, mga pati. Tal talaga ikaw, Pastor Eugene. Ang bait talaga niyan. Binigyan ako ng 4,000 yan doon sa Palawan. ni eh. ko Aywan ko dito. <laughs> maganda naman yan. Eh, kami yung mga, uh, mga ganito, mga patid, parang lolo niyo naman kami, ha? Ah. Diba? Praise God. Oh. Kaya kung gusto niyo magbigay, tatawagin ko kayong mga apo. <laughs> <laughs> Praise God. Salamat, Pastor Edwin, sa 3,000, ha? O, oh, Dionys Palawan, ewan ko dito kung meron. <laughs> Saya ko lang, mga kapatid. March 2018, walang pumunta ang Afrika. Natatakot sa yellow fever na bakuna. Kailangan may representative ang may Philippines doon sa Global Council sa Nairobi City. Kenya. Punta kami ni Sister Luz, mga batid. Wala kaming bakuna. Sabi lang, senior citizen na kayo. <laughs> ano, delikado yung atay at saka ano nyo, kidney, matamaan. O, oh, pagdating nyo doon, sabihin nyo na lang, senior citizen. O, doon. Sumakay kami ng Oman Airlines, mga kapatid. Nagtaka kami, sabi ng stewardess calling, passenger, Mr. Mario Pistanyo and Mrs. Luz Pistanyo. Punta kami doon. Sir, papayag ba kayo ilipat kayo namin sa business class? <laughs> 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 Hindi ko alam, no, ano yung business class? <laughs> business class kayo, sir, okay na sa inyo? Okay, ano mang meron dyan? Ay naku mga patid, halos kada oras pagkain. Ah, at saka yung, ah, yung upuan mo, higaan talaga. Ang sarap ng buhay dito. Talagang pinalagaya kami ng Panginoon eh. Praise God. Kaya mga patid, joy weeping means during in the night. But joy comes in the morning. Check in kami sa Saruba Panaprix Hotel. yon ang first class ng hotel sa buong Nairobi. Doon kami mga kapatid. Dumating kayo doon, tiningnan ko sa GPS. Ikaw may, may ano pala dito, shopping mall, mga one kilometer lang. Nilakad ko, sabi ni Mrs. Siguruhin mo, mauwi ka ha? Hindi, walang problema. Alam niyo, paglakad ko, lampas lang ng shell, may sumunod sa akin. Hello man of God! Hello, man of God. Sabi ko, pano niya nalaman? Man of God ako. I know you are a man of God. Sabi ko, ano kaya ito? Please, follow me, man of God. Aba, ibang ugaan pa na ito. <laughs> eh, hindi ako sumunod, mga kapatid. <laughs> Tapos ako nakapag-shopping. Problema akong pauwi. Kasi uulan ah. Eh, nilakad ko lang. Karo, ngayon, malakas ang ulan. May habal-habal para din doon. Oh, yan, pinasakay kami mga patid. We enjoyed that. Then after that, pinapunta kami Hong Kong, five days kami doon. Pinapunta kami Singapore, mga patid. Mulang Singapore, pinapunta kami ng Panginoon papuntang Malaysia. At sabi ko kay Mrs. sa Pilipinas pa lang, magbe-birthday ka sa Malaysia. Sabi niya, hilom di, ay, taaka, ramang ka. yes, I believe that. Pagdating ko na Singapore, sabi ni Pastor Kwan, o kargando, Pastor, baka entresyado kayo, mapuntang Kuala Lumpur. Kunan ko kayo ng ticket sa bus. Ko, Sige, napunta kami mga patid. Fourth floor sa Petronas building. Lahat ng mga kapatiran doon, nagdala sila ng cake mga patid. And on the fourth floor, sinasabi ko kay Mrs. Happy birthday, my darling. <laughs> and many, many more. I want to say I love you. Darling, happy birthday. Piling din niya parang dalaga pa ganun ganun. Ay <laughs> ambot itong mga babae. Pag minahal mo ng gusto, nakakabaliw talaga. <laughs> That's in 2018 in a row no? Nairobi, Hong Kong, Singapore, Malaysia, Panglima, Jordan. Punta kami ng Jordan, mga pad, 15 days kami doon. Nagpalutang ako sa Dead Sea. Lumangoy ako sa Red Sea. Umakyat ako sa Mount Nebo. Ang ah, ganda talaga. After all the pain and trials, hallelujah hindi tayo pabayaan ng Panginoong Diyos kung sino man dito mayroon kayong mga sa buhay mga kapatid oh weeping means joy the night but joy comes in the morning tumayo po tayong lahat hallelujah in the name of Jesus hallelujah hallelujah in the name of Jesus I just like to share with you mga kapatid things might happen on us in the future. Ngunit manatili tayo sa si Panginoon. Sa gawain ng Panginoon. Pag-support sa gawain ng Panginoon. Pakitaas ng inyo mga kamay. I pray in the name of Jesus. May mga pastor na sa ilalim ng mga pagsubok. Mga pangyayaring di nila naintindihan. Mga pangyayaring masakit sa kanilang damdamin, Panginoong Diyos. But I pray in your name that in spite of the trials, There might be weeping in the night. There might be loneliness in the night. But the morning comes. The joy comes in the morning. <laughs> after all the pain, after being rejected and betrayed, you will never leave us nor forsake us. You will always be with us no matter what happened. Thank you, God, for giving us a happy life after all the trials and pain. We can feel your cares. We feel your love. We are comforted, oh God, with your spirit and with your word. Bless each and every one of us tonight in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord.